Good morning sa inyo mga katrupa. What's up po sa inyo? So nandito po tayo ngayon sa Nagtahan upang masaksihan itong ginagawang build program ng ating Pangulo na NLEX to SLEX Connector. Ito po isang elevated highway na kukonekta mula NLEX to SLEX. So marami itong dadaan ng lugar, especially yung C3 sa may Caloocan, PUP sa Santa Mesa, Efipanio, Quirino, tapos dito sa may Bendia at papuntang SLEX. So halika, samahan mo ako sa aking vlog. So ito, papasok na kami dito sa may Pagdilaw Interchange. So ito yung unang papasukan naming connection dito sa may Skyway Stage 3. So open na po siya, no? So papunta po kami ngayon ng Alabang at masasaksihan natin itong ginagawang build program ng ating Pangulo. Yan, no? Napakaganda. So mapapansin natin yung ganda ng Maynila. So ayan, kung mapapansin natin, almost done na rin naman. I think nasa 85% na rin naman yung nayayari dito sa build program ng ating gobyerno. So ito po ay pinangunahan ng gauge ng ating Secretary si Mark Villar at ating Pangulo na si Pangulong Metro Manila Skyway. So napakaganda ng kanilang project. So nandito kami ngayon sa Quirino ating. So mapapansin natin malaking tulong to sa pag ng traffic dito sa Metro Manila. Lalong-lalo na dyan sa may C4 to C6, C5 EDSA, no? Napakalaki ng maluwagan, lalo na sa EDSA, no? So kung mapapansin natin, yan, no? Almost done na. Finishing touch na lang din yung napakaganda, napakaluwag. Ito po yung isang elevated highway, no, na magkukonekta dito sa may NLEX to SLEX. So ang sabi daw nila, mapupunta ka kung galing ka ng NLEX o North Expressway, galing ka sa Balitawa at papunta ka dito sa SLEX, mga 20 minutes mo lang siya mabiyabiyahe. So ito po yung pinondohan ng ating gobyerno at matatapos po ito by the year 2021. Yan, no, nandun na kami sa Bendia. Sobrang ganda, no? Napakaganda. So I think matatapos na ito ng 2021. So isa ito sa mga major projects ng ating government. At napakaganda talaga ng ideya ng ating gobyerno. So napapansin natin yung skyline ng Makati, no? Yan, mga building ng Makati, napakaganda. So nakikita natin yung progresibong pag-angat ng ating kamay nila o ng ating bansa. So kung mapapansin natin, nandito na kami sa bandang Magallanes, no? Sa Magallanes na kami at papunta na kami po sa SLEX, no? Going to SLEX na po kami, Alabang to SLEX.
ito na, papasok na kami dito sa may Alabang exit, no? So, mapapansin natin, no? Almost 10 minutes mula Alabang hanggang Pagtilaw interchange, no? So, may nagtaan. Napakabilis na. So, napakaganda proyekto ng ating Pangulo. So, hanggang dito na lang ang aking vlog, no? So, hanggang sa muli. Kung gusto nyo mag-subscribe, just click the subscribe button. Kung gusto mo naman ng update ng aking latest video, click mo na rin yung bell na. So, maraming salamat po. So, despite din sa nangyayari ngayon sa pangkalahatan o sa lahat na pandemic na coronavirus, no, ang ating gobyerno still lumalaban. So, itong build program ng ating Pangulo ay tuloy pa rin at tuloy pa rin natin ang suporta sa kanila. So, napakaganda at I think natapos na doon is coming to you. So, muli, hanggang dito na lang aking vlog. Maraming salamat po at continue praying para sa ating pandemic na mawala na